I'm Nadia and Aling Oday. Yes, and we are here now for a very, very special episode. Yes. Ito po ay mga kalokohan ng aming staff. Yes. First time namin. Ako first time ko din. Celebration. Yes. Meron po kami challenge na gagawin para sa inyo. Oh. Nagkaroon po kami ng meeting and then nag-decide po ang staff na pipili po kami dalawa ng aming mga magiging secret ingredients for our special edition. Challenge nila kami. Actually, di ko alam ba't ginagawa namin ito. Pahirap. Okay. Sinusubukan talaga natin. Okay, so ito po, malalaman po natin kung ano ang aming ingredients. Pareho po ito. Pareho lang ang aming ingredients. So, Okay. 1, 2, 3. Tilapia fillet, Chicken breast fillet, chocolate chips, ketchup. banana pa, Oo nga, banana pa. tapos Almond nuts. We have cheese and chicken. Oo, yung chicken fillet. Okay, kailangan po namin mag-isip ng recipe na surprise para sa inyo. Ketchup talaga. So, let's do it! Let's do it. Okay. No, naging forgiving naman yung mga staff natin. Inalaw nila tayong gumamit ng iba pang ingredients. O, una kong gagawin, nag-preheat ako ng oil. Igigisa ko lang yung garlic. And onion. Okay. And tutunawin ko itong chocolate. Hindi lang basta chocolate, dark chocolate pa. Add ko na yung ketchup. Banana ketchup. Nuts. Yeah. Wala ng konting Isip ko baka maligang din sa ano na. red water para sa sauce. And a little bit of salt. Add ko na si chicken. Yan. Lutuin ko lang yung chicken dito sa ating chocolate sauce and ketchup. Dinugo ang manok. Ako hindi ko pa rin nalagay. Okay, nilagyan ko ng salt and pepper ang ating tilapia fillet. And then, binabad ko 2 times, no? Dito sa ating egg and flour. Tapos, egg ulit. Tapos, sa almonds. Cheating eh. Walang kopya. Seryoso?
Ang tahimik. Pwede bang makiram ulit ng sinulit? Or ano, toothpick? First time niyo po ba na gawin ko yung mystery ingredients na sa challenge? Yes! And how the experience naman po? Ilang araw din ako hindi nakatulog. Challenging. Kakaisip ko ano gagawin. Sa amin to, Yeah, yun po. Ano naman po message niyo sa mga staff na nagbigay sa inyo ng ibang ingredients? okay. Saan chopping board? Buti na lang mabait pa rin kayo. Walang time limit. Next challenge daw po, may 9 minutes. Hoy, wala pa kami 30 minutes ah. Wipes. Wala ng konting. Tapos ito yung masaklap doon, sinamahan pa ng chocolate. Kaya ang ganda ng kulay. Okay, after 30 minutes, Yes, 30 minutes. kami po ay sumakit ng ulo dahil ilang araw namin isipan to at secret po to. Kaya ngayon, Ang aming finished product, Ang aking finished product ay chicken and tilapia moli with chocolate sauce. Parang tortilla siya. yeah, pan Mexican, ginawa niya kanina sa chicken, Diniretso ko na niluto niya sa chocolate and ketchup. Yes. Naisip niyo ba yun? Chocolate and ketchup. And then, nilagyan niya ng fried tilapia. Fried tilapia at saka May avocado pa! pang garnishing. Parang Mexican. Kung gusto nila ng medyo spicy, kasi mas masarap Yes. yung chocolate with spicy Yes. sauce, no? Pwedeng lagyan. Ako naman, dun sa ating secret ingredients, ang naisip ko, since meron surf and turf, di ba yung mga ibang restaurants may surf and turf, ang ibig sabihin nun, steak and fish or steak and prawns, kahit anong protein na meat tsaka seafood na magkasama. Ito naman, ang aking surf and jerk. Kasi meron talagang meron akong favorite na kinakainan sa Clark. Pag nasa Clark ako sa Louis Grand Hotel, napakasarap po ng chicken jerk doon. Jerk chicken. Ang jerk chicken po, isa po yung parang recipe ng galing ng Africa yata. O sa South Africa. Parang tapa yun, di ba? Caribbean siya. Na talagang yung mga inihaw nila, nilalagyan nila ng savory chocolate sauce. So itong aking chocolate sauce, tinunaw ko po sa soy sauce.
at sa konting Alright. cooking oil, no? Para lang hindi siya manigas. And then, pinan-fry ko ang ating tilapia na may almonds crusted siya. Okay, egg, that's why. Flour, egg, and then yung almonds naman. Kaya naging ganyan. And then yung ating chicken, since napakahirap, parang haba na explanation ko sa kanya, napaka-ikli, no? Yung aking chicken naman, ginawa ko, ni-roll ko yung cheese, tsaka yung ketchup sa loob, at prinito ko parang roulade. Okay. Yun. So, nandiyan yung cheese sa loob. Tikman natin kung anong lasa ng chocolate sauce. Good for you. Nakagawa ka ng dalawa. Wala na akong maisip. Ayun. So, ayan po ang ating challenge. Okay, challenge. Sino ngayon ang titikim? Ay, tayo pareho. Ay, kami naman pareho tayong panalo nito. Oo. But the challenge here was just to share with all of you, no, na huwag kayong may intimidate sa mga recipes, sa mga ingredients, di ba? Yes. I mean, just be creative. Ay, isipin nyo lang kung ano ang sa tingin nyo masasarapan kayo or basta be very ang tawag doon, adventurous when it comes to your food. So, hindi humalayo na mangyari ang tilapia chicken ketchup and dark chocolate. Dark chocolate. Doon ako talaga nawindang. So, ayan. Eto na, babalutin mo. Gusto mong para makatikim naman lahat? Okay. See? Anong kahihinatnan? Burrito no? Oo. Surprise! Kung anong lasa. Ay, nilagyan ko pala to ng cilantro. ng spices, ng oregano and cumin powder. Yung chocolate sauce. Oo, yung chocolate sauce. So, pakita natin. Sorry, mauna na ako. Pakita natin ang loob. Ayan. Ay, meron siyang chicken, avocado, tilapia. Ako muna. Parang Mexican burrito. Mexican nga. Ang sarap ng spices. Siguro mas masarap nga kung may anghang, kaya lang hindi ako mahilig kasi sa maanghang. Ang sarap. Ang sarap, promise talaga. Hindi ko in-expect. In-expect ko chocolate ang malalasahan ko, pero yung spices ang nalasahan ko. At yung chocolate ang nagbigay ng tamis, tapos meron siyang alat, meron lahat. All in one. Yes. The best. Sarap, sarap, sarap. Ay, salamat. Now, ewan ko ano mangyayari dyan. titikman ko na. Ito yung tilapia with crusted almonds, no? Tapos yung chocolate sauce with soy sauce. Ang sarap. Yung almond, parang kang kumain ng yung chocolate with almond. Ano yun? Whatever. Yung brand na yun, chocolate with almond. Ay, kumukuha uli ako ng second portion. Mas curious ako sa ano lang. Kumukuha uli ako ng second portion. Ayan. Tilapia with chocolate. Ang sarap ng almond and chocolate, tapos tilapia. Hindi mo I'm talking with my mouth full. Hindi mo malasahan yung tilapia. Ayun, gawa na kayong chocolate sauce. Pwede na sa chicken, pwede sa steak. Sarap. Sarap Yun po. We just wanted to share to you na it's very easy. It's very easy to just think and imagine and have fun in the kitchen. And explore your kitchen. Kung anong available sa pantry, explore nyo lang. Kaya parati kayong manonood ng Aling Oday's Kitchen and Cucina ni Nadia. Yes, till our next collaboration. Hopefully. We hope you enjoyed as much as we did. Thank you. Thank you, Miss Nadia. And remember to always cook with your heart. Yes. So, eto na yung aking chicken and tilapia mole with chocolate sauce. At yung niluto ni Miss Nadia na napakasarap na tilapia with crusted almonds. And yung chicken with cheese. Don't forget to subscribe sa YouTube channel ni Miss Nadia, Cucina ni Nadia.
And also, don't forget to subscribe dun sa aking YouTube channel na Aling Odays.